ano po kasi no, nung pinasitista namin siya, nakitaan siya ng yung kanyang bituka ay yung large intestine niya na mamaga. Tapos may nakita po siyang bato, mga bato po. Tapos madami po kulani ang bituka niya. Yung bukol po, kailangan po maoperahan sa agad. Sabi ng doktor, kasi po baka magiging cancerous po kasi yun. Isang ginang mula sa Romblon ang naospital sa Maynila dahil sa sakit na natamo sa bituka. Para sa detalye, makakausap natin ang hipag ni Babylin Masangkay na si Maylene Galios. Magandang hapon sa iyo, Maylene. Kamusta na po yung kalagayan ngayon ni Babylin? Medyo okay na po. Makakatayo na rin naman po siya. Opo, ilang araw na siyang naka-confine po dyan sa ospital? Na-admit po siya noong May 28 ng alas 3 ng hapon na emergency room po siya. Opo. Ano raw itong natamo niyang sakit sa bituka, Nay? Nung ano po kasi no, nung pinasitista namin siya, nakitaan siya ng yung kanyang bituka ay yung large intestine niya na mamaga. Tapos may nakita po siyang bato, mga bato po. Tapos madami po kulani ang bituka niya. Ngayon po, yung bukol po, kailangan po maoperahan sa agad. Sabi ng doktor, kasi po baka magiging cancerous po kasi yun. Opo. Yung sa bato po, i-disregard naman na lang daw muna. Basta unahin po matanggal yung bukol sa kanyang bituka. Tatay na po kasi siya ng dugo. Opo, gaano niya na ito katagal na iniinda, Nanay Galios? January pa po kasi nararamdaman na sumasakit na po ang kanyang tiyan. Tapos hindi po siya makadumi. Pag dumumi po siya pa kunti-kunti lang, yun lang po ang ano niya, hindi siya makadumi. Opo. Nung mga May, yun po, na dumi na po siya ng dugo. Ang nilalabas na po niya ay yung dumi na may dugo na po. So galing pa siyang Romblon, ay tama po ba? Opo. Maaari niyo bang maikwento sa amin kung paano? Sa Romblon po kasi walang espesyalista po doon na yung mga gastrologist. Mga normal na doktor lang po ang ginagamot po doon. Wala pong major operation doon. Okay. So, ibig sabihin, ma'am, fra Romblon, lumuwas siya ng papunta po dyan sa inyo sa Maynila para lang magpagamot. Opo. Ito po bang si Babylin, meron po ba siyang pamilya na naiwan po doon sa Romblon? Wala po. Taga Mindoro po siya. Yung sa Romblon po, nakapag-asawa po siya ng taga Romblon po, taga Ujongan. Ah, taga Romblon. Meron po itong mga anak? Merong isa po, pero madami na sana po anak niya, kaya lang po lagi po siya napupunan. Sa ngayon, ma'am, sino-sino po yung naasahan ngayon ni Babylin? Wala po. Wala po siyang inaasahan, kundi kami lang po na sa side ng asawa niya po. Yung mister niya, ma'am, tumutulong ba sa gamutan ni Babylin? Yung mister niya po ay construction worker po, tapos siya po ang bantay ngayon, hindi po nakakapagtrabaho. Ah, okay. So ano yung pinakakailangan ngayon ni Babylin? Yung pambayad po ng hospital bill po namin kasi po napakalaki po. Wala pa po doon yung doctor's fee po. Opo, nasa magkano daw, ma'am, yung lahat-lahat? Bali po, aabutin po kami ng 200 po kasama po ang doctor's fee. In case na mabayaran na po itong hospital bill ni Babylin, maaari na ba siyang makalabas ng ospital or kailangan pa siyang manatili sa ospital? Dapat po makakalabas kami ngayon o bukas po. Sige, ma'am. So yun na lang talaga yung kailangan nyo, yung hospital bill. Opo. Sige, ma'am, standby ka lang po dyan, ma'am, para sagutin ang pangangailangang medikal. Nasa kabilang linyang muli ng ating telepono ngayon si Sir Alvin Martinez, ang Supervising Political Affairs Officer ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Sir Alvin. Hi sir, magandang hapon po ulit. Sa muli, meron tayong kababayan na nangangailangan po ng tulong sa Ako Bicol Party List. Nasa 95,000 pesos po itong hospital bill ni Babylin. Ano po ang maring maitulong ng Ako Bicol Party List sa alalahangining ito? Hi sir, tulad po ng nasabi natin kanina, actually itong si Babylin po, yung pasyente po natin, nakita na rin po yan. Na-approve na rin ho ni Kong Saldi at na Ako Bicol Party List po yung kanyang problema na hospital bill dyan sa QMMC po, dahil po itong si Babylin ay nakakaranas po or may karamdaman na upper rectal carcinoma. So ngayon po ang handog po ng Ako Bicol Party List, kanina lang po inaprubahan po 95,000 po yung kanyang hospital bill ay ginawa na pong 100,000 para pinasobrahan ng konti ni Kong Saldi. Opo, ora mismo na Sir Alvin.
Opo. Sir Alvin, paano Yes nila po. ito matatang... Mismo 100,000 po. Opo. Guarantee letter. Sige po, Sir Alvin, paano po nila matatanggap na itong tulong mula sa Ako Bicol Party List? Ano po yung pwedeng proseso para makuha na nila itong tulong? Actually po, naiproseso na natin yan. Nag-request na tayo sa DOH na 100,000 worth ng guarantee letter. Na ipinoproseso na yan kaninang tanghali. At ang mangyari lang po, wala na pong gagawin po ang pasyente kung hindi hintayin na lang po ang tawag ng ating Ako Bicol staff. No? Siguro bukas makalawa ay sana maiproseso na ito ng Department of Health. Now, at once na lumabas na ito at naisubmit na sa atin sa opisina ng Ako Bicol Party List, tatawagan na po siya agad para ikunin niya na yung guarantee letter na 100,000. Ayun. At least, sigurado na may 100,000 na matatanggap po itong si Babylin. Yes, sir. Basta hintayin lang po nila ang abiso or mensahe o tawag ng Ako Bicol Party List staff sa kanila. Opo, kung meron po tayo, Sir Alvin, na mensahe sa ating mga kababayan na nangangailangan po ng tulong medikal, ano po yun, Sir Alvin? Opo, sa mga kababayan natin na nais humingi ng tulong medikal sa Ako Bicol Party List, mangyari lang po ay dumalaw o pumunta tuwing Lunes alas 9 hanggang alas 12 ng tanghali dito po sa ating North Gate ng Kongreso sa Batasan Hills, Quezon City. At isumiti lang po yung mga requirements po na kanilang alam at nabasa. At tsak po yan, ipoproseso na agad ng ating mga staff yan ng Ako Bicol Party List. Opo, wala pong babayaran, Sir Alvin. Libre po itong serbisyo ng Ako Bicol Party List. Hello sir, yes. Wala pong itong kapalit, wala pong kapalit ito. Basta po, kompleto ang ating requirements na dinala, ipoproseso po yan at tutulungan po kayo ng Ako Bicol Party List at ni Congressman Saldico. Opo, dahil po dyan, maraming salamat po, Sir Alvin Martinez, ang Supervised Political Affairs Officer ng Ako Bicol Party List. Maraming salamat po at mabuhay po ang Tabang Organismo. Opo, balikan ko si Nanay Maylene. Nanay? Opo, narinig nyo po na garantisado 100,000 pesos po ang matatanggap nyo mula sa Ako Bicol Party List. Salamat po. Opo. May team po kami dyan sa Kongreso na tututok po sa inyo at alalay upang masiguro po na matatanggap nyo po itong tulong mula sa Ako Bicol Party List. Opo. Salamat po ako sa Bicol Party List at kay Congressman Saldico at sa Tabang Organismo sa pagtulong sa akin ngayong araw na to. Maraming salamat po. Opo. At maraming salamat po, Nay, sa inyong tiwala sa aming programa. Opo. Thank you po. Opo, naway... Maraming salamat po. Opo, naway gumaling na agad itong si hipag nyo, si Babylin. Thank you po. Opo.